Ayan, welcome back mga guys. This is your break it down you for today's video po. Tayo po ngayon ay magluluto ng ginataang saging. Ayan, this one, ginataang saging. Ayan mga guys, namanit na ako. Ayan ang dami na ng aking pinanitan. At syempre, ayan na yung aking mga pinamanitan. Gagataan natin yan mga guys. Ang sarap-sarap po ng saging kapag ginagataan natin. So, puputulin ko muna yung aking video dahil syempre mamamanit pa ako. Marami-rami din itong papanitan ko. Ayan. So, mantakin ninyo ang laki-laking kaldero nito. Pupunuin ko yan. So, abang-abang mga guys. Mega love shoutout sa binila natin ng saging kay Kuya Lee at kay Ate Malisa. Ang lilibsog ng saging. Masarap itong ug-ugin. Kuya Marben. Ayan, pinakulo-kulay ka. Ayan, syempre, nandito na yung lubi. Dalawang buhok ito. So, ito po yung gagamitin natin sa paggata. At ayan mga guys. Ngayon atin nang uukayin. Uukayin talaga. So, kukuha po tayo ng sandok at titingnan po natin kung luto na ba ito. Ayan hindi pa. Matagilhaw pa. Ayan mga guys. Ngayon naman, ayan, luto na po. Lalagyan na lang po natin ng hatok. ng gatang hatok. Ano bang Tagalog ng hatok? Ayan. Ilalagay ko na yan. Ay, ano ba yan? Umalpas. So, ilalagay ko na yung hatok mga guys, yung kagaya ko. Ayan, hatok. Tapos kayo naman ay lasaw. Kakanggata pa lang tawag mga guys. At ayan, nalagyan ko na ng asukal. At syempre, ngayon ay oras na ng paghihiganti. So, sasakwitan na natin. At saka syempre, titikman natin mga guys. Ayan ang sarap niyan. Hindi nga lang kasi nasusugkad sa ilalim kasi punong-puno yung kaldero natin. Pero mamaya na natin hahaluin yan mga guys. Ang gagawin muna natin ay babawasan muna natin para syempre matikman natin ang sarap. Ayan mga guys. So doon po sa mga gusto pong makatikim, pumunta na po kayo dito. Mayroon lang po kayong 2 minutes.